morning. Good morning. Good morning, Tipi-Tipi. Good morning. Good morning. Good morning, Madam Claudia. Ang kinakain mo? May corned beef na pala dito. Tawa kami dito kagabi, alam niyo ba? Half cook. Gusto nila half cook ang pagkakaluto. Kaso, ang nangyari, hilaw. Ang sakit sa panga kagabi, no? Ako ka lang nila, hinakto ko lang. Oo. Parang yung sinabi mo nga pagkalagay, pinatay agad. Kaloka. Ang tigas pa eh. Upo yun na may sardinas. Ang sarap sana kasi maasim yan. Yung kalamansi. Tapos ang tigas. Colors. So, ayun. Good morning, guys. Si Emma. Pumuntang muna. Saglit sa Metro Point. May meet up kasi siya. Yun yung ng isang araw pa dapat. Kaso, hindi nagkakaano yung schedule nung nung pick up. Ayun. Ngayon lang na ay, natuloy. Ito lang kung bacon for froggy. Bati na naman kami. Away bati, no? Kaloka. Pag nagawin naman, dayasan ko na naman yan. Tapos, itong spam. Ayun, yung pinadala ni Kuya. 25 less sodium. Hindi ko pa na may message si Kuya, pero alam ko naman na nanonood siya ng vlog eh. Ayun. Hi Kuya, di pa kita na may message. Pasensya na. Super busy lang sa work. Tapos hindi ko na nga mahanap yung palipasan dami ng message sa messenger, sa inbox ko. Parang andun ka na yata sa ilalim. Yung ibang hindi ko pa nabubuksan ng mga message, yung mga nag-message sa inyo. Ayun, hindi ko pa nabubuksan. Hindi pa nababasa. Diba? Yung buong galing. Anyway, good morning sa'yo, Kuya. Ang pangit ng bacon dito, yun. Saan? Sa grocery. Lumiliit, sobrang liit. Kaloka. Parang yung nakita ko sa Facebook na may nag-post na ang laki daw ng chicken galing SM. Pinakita niya yung hindi pa luto. Sobrang laki talaga, leg part. Tapos na maluto na, ang liit-liit. Bad trip yung yung consumer. Kaloka eh. Lahat na lang nadadaya eh, no? Ayun. Alerts. Tignan nyo, pag naluto na ganyan na lang. Bonggang liit. Kain tayo. Ang daming food. Kain na doon. Oh. Spam and bacon. Ito ay kolokoy. Ito naluto nila Jackie. Ito yung kagabing matigas na sinasabi ko sa inyo. Ang hirap nguyain. Kalurks. Yun, pero masarap sana eh. Tapos may saging na saba pa. Noodles pa. Let's eat. Magmamilo ako. Milo. Ay, ayan na. Speaking. Ayan na. Basta pogi ang kamit. Joke lang. Ay, sabi ko pa naman naka-all red. Pink pala yung short mo. Halika na, kain na. Hihinga muna malalim si Emma. Charot. Itsura ni Conan nung natutulog. Bibili ka kasya dyan. Bakli na yung leg mo. Pabalagbag ka. Ako, tigilan mo ko, Magi, ha? Excited ka lagi, ha? Oh? Abay, Magi. Ay! Tipi. Aray ko, tipi boy. Grutin boy. Amboy boy. Matapakan nyo. Aray ko naman ang lakas nyo, ha? Ang lakas mo, Grutin, ha? Ang lakas nyo yung magpapampam, ha? Ang lakas mo, pampam. Kuninin! Ikaw talaga tamad ka. Wink! Ayos yun, Ikaw talaga ko na rin. Ikaw ang pinakatamad. Ikaw ang pinakamakinain. Ikaw ang pinakamataba. Ano pa ko na? Ikaw ang pinakamabaho. Pinakapangit. Joke lang.
Ito naman si Tipi, si Kagat. Ikaw, paplasteran ko bibig mo. Ha? Isus! Ay, sus! Kunanin? Ang kunanin. Aray ko. Sabi nang huwag akong kakagatin eh. Ang pinakatahimik. Kunwari, mabait. Ay! Bless you. Ay! Ito naman ang pinakamalambing. Pinakapapampam. Yan. Kagulo na naman kayo dyan. So love them, guys. Colors. Kaya napakagulo nila. Oh my gosh. Lalo na itong babaeng to. Lalo na yan, ha? Pam-pam. Magi. Gigil. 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 Colors. Ayan. Simula tayo magtrabaho. Naloka ako. Ano ba yan? Nag kasi ako ng 2 episode ng ng How to Get Away with Murder. Kaloka. Anyway, yun guys, magpack na muna ako or ligo muna ako. Hindi ako naligo kahapon. I'm sorry. Pero naghilamos naman ako. Ayun, ligo muna ako. Tigilan mo kang angat-ngat dyan. Hindi ko alam kung nagluto na sila, Emma. Emma? Nagluto na kayo ng ulam natin? At dahil wala kaming gas, ayan. Order na lang ako sa KFC. Yan na ba? Kali tayo dito, Emma. Kaya nga nakipaksalan yung live vlog. Oh. May siya shoutout na ako, kanakal ko na yung shoutout. Oh, lista mo yung mga shoutout. Pero ato sa cellphone ko, mamaya na lang. Oo nga. Sabi ko nga. Mamaya na lang daw. Nakain pa siya eh. Kain tayo. Hugas ka ng kamay mo, iho. Okay, let's eat. Abangers. Abangers, ang tatlo. Galing talaga ni TV sumaluwa. Si Conan. Oh, galing din oh. Si Maggie ko yung nakikita. Asan? Sa si baby girl. Hindi sumasabay sa malaki. Ano? Hello guys, kumusta kayo? Bigla-bigla eh, no? Alex, ayun, tapos na ako magpa-ship ng mga Shipment. shipment daw. Ang kate, nalabi ko, ano ba yan? Sa mo isang ilaw, dadan, dili mo ata, di tayo kita sa vlog. Ayan. Kate, ang kumagat sa akin. Lamok ata. Anyway, ayun nga. Kakatapos ko lang din mag-post ng mga tracking numbers and chubanesnes. Uy, nagano. Biglang nagroba oh, si Kalbo. Ayun, and then naghahanap ako ng mga naghahanap ako ng mga baka may alam kayo guys. Ayun. Resort daw sa Bulacan, sabi yung binang ko, sabi nung mami ni Froggy kasi birthday nung nung daddy nito sa 24, so celebrate daw namin sa Bulacan. Papanap siya ng resort yung may na daw, yung may mga Helicopter. sira ulo. Pag dito yung may mga fast food na sa loob, no need na magdala ng mga baon. So please, sabihin niyo naman sa akin kung kung anong resort 'yon para makapagpa-reserve kami. At ang daming nag-comment sa sa tanong ko sa Facebook kung anong magandang resort kaso. Ayun, di ko mahanap yung kung ano yung may mga fast food chuba ek ni Mudra. I don't know. So, tabi mo nga yung kaloka ka lagi yung andyan display So yun guys kung sino may alam sa sinasabi niyan ng binan ko. Pasuyo naman please pa-comment sana sa comment section para makapagpa-reserve kami. So ayun lang guys, yun lang muna update. Wala masyadong ganap. Alam niyo naman kapag nasa bahay lang ako is wala talagang ganap.
So, hindi ko napadala kila Emma tong vlogging camera kanina kaya hindi sila nakapag-vlog nga. Kasi lumabas sila, inutusan ko sa sa Metro Point. Sayang, I forgot, I'm sorry. So, ayun. We'll see you later ulit kung makakabalik pa kami. Okay, kasi nagluluto pa sila sa taas eh. Bilis, dali! Kakain na tayo, dali! Sus! Grabe, ang bilis ah! Hey! Oo. Ayun. Pork steak ang niluto nila today. Tapos ito daw kay Daddy. Chicken pa. Tira kanina, meron pa. Nasaan sila? Dito to, ay na nagkaroon na. Oo nga eh. Si Don, kinanakaw si Dars, ni Rigo, si Madida to kayo. Nawala yung mga tao. Nagyaya sila, wala naman tao. Ay, Tining! Shout out. Ay! Aray ko, ano ba yan? Mag-hi lang kay Paul Lucas na kinikita siya. Ay, sa'yo. Hoy! Hoy! Hi, Paul! Paul, Paul, Lucas, hello! Nakihay na rin ako eh. Ay, si Jackie, oo. Hindi kinikilig daw siya, sabi ni Shin Lucas. Binubuking naman eh. Binubuking ka, oh! Anyway, ayun, natala natin yung mga people of the Philippines. Eh, Conan! Tawa ko kanina kay Conan kasi umihi siya doon sa third floor. Lagi siyang umihi doon, yung talaga ihiyan niya. Eh, nahuli ko kanina. Minudgud ko talaga siya doon. Naawa ako pero dapat minudgud daw talaga. Hey! O yun. So, tingnan natin bukas kung wiwiwi pa siya doon. Kasi talaga yung mukha niya nandun sa wiwi niya. Hey! Kumain na ba sila? Oo, natin. Kulit, kaya pala mga ano naman eh. May energy na naman mangulit eh. Guting. Diyos ko, ay. Dapat din manonood kami ni Daddy ng Batman versus Superman. Kaso, ewan ko tinamad. Let's see tomorrow kung makaalis kami. Ay, showing na konti. Oo. Tapos sabi ko sa kanila, kasi nilabas na yung trailer ng or teaser pa lang ng Uy, hindi kinuha si Maggie. Meron siya sa bibig. Yung Ay, Maggie! kay... Ano yan? Ano ba yan? Ay, ha? Kay Jeneline Mercado siya, kay... Aray ko, group! Makaapak naman to! Wagas! Tipi! Ano ba yun? Kay Jeneline Mercado siya, kay John Lloyd. Grabe, kakakilig. Sabi ko sa kanila, libre ko sila. Sumama sila sa akin manood. Sa ano pa naman, sa April 27. So, ayun. Ang dami ko nang dinakdak. Wala pa rin yung mga tao, guys. Colors. Si Chris kaya, Sa babati, ayaw pa. busog kasi yun eh. Pinasama ko yung kila Emma, nagmerienda sila sa Jollibee. Or, kaya ayaw pa din ni Emma kasi busog pa. Emma! Kaloka. Tara na, kain na tayo. Nag-ako. Oo nga eh. Bago na lang si Rato. Ah, wala naman. Ay, daan. Conan, Magi, upo na kayo. Kain na. Wala mga tao eh. Mga aso ngayon. Sige, upo. Ano kayo eh, nung nagsiupuan naman. Nakalista yung shoutout ni Nay Emma nyo. Ay, yan. Una, si... Una si... Kasi ano to eh, nung isang araw pa to eh. Oh, naipon na. Naipon na, inipon ko lang. Kimo Drabel, Sheila Ortega, tapos kay Pamela Damian, tapos kay Nicole Tipones. Yan, hello sa inyo. Meron pa eh, wait lang. Ha? Tapos kay Marie Bianson. Yun. Hello sa inyo lahat. Hi guys! Shoutout na kayo. Ikaw, Dars, may shoutout ka? Dars, ano yung crush mo, Dars? Wala ko shout out. Wala shoutout? Pero may crush ka daw. Sino yung crush mo? Si Lucas. Nagkakabuki ka na to ah. So, ayun. Tapos na kami kumain. Si Darswak yung nahuli, kaya siya yung yung maghuhugas. Uso yan sa sa probinsya. Yung nahuhuli, di ba? Yung nahuhuling kumain yun na Maghugas. yun na maghuhugas. Kaya kunyag ko dali-dala ko. Hindi ko gusto magparugas, dali-dala ko niya. Kaya pala, mabilis mo lagi kumain ah. Kami ni Lucas. Tapos nandito na si James, sabi ko, sila Dayan. Sabi ko, mahuli, sila maghugas. Naalala ko si Dayan, maski nga na akong binayad ko si Dayan kasi Dayan talaga din ang mauya mo na kasi Dayan.
Rule yun. Pag ikaw na huling kumain, ikaw na maghuhugas. Kaya yan, oh. Hugas, yan. Inuna kasi iligo eh. Di ako kaya kasalan sa munting. Ah. Kaya nag-inom, di na mag-isip. Ah. Bantay sarado ka pala sa mga to. Si James nandun pa sa palengke. Hindi pa na to si James. Ah, yari din yan. Danaw na ni P-A-U-L. Paul. Paul o Pau? Pau na? Paul. Paul. P-A-U-L, Paul. Tama yun. Ah, Paul. Akasala. Saan ka kumain ka mga ano yung mga apelidong di ko masarusawon? Tagalog nga! Hindi mo naman yun i-translate mo na lang. Bibigyan mo pa ako ng trabaho, Emma. Hindi, marami kasi minsan ano, mga apelidong hindi na pronunciation. Mahirap i-pronounce. So, yun. Minsan nga sabi ko, ano kaya ano nito pronunciation? Si mga ano naman yung kung pala Facebook. Oo, di ko daw ito na. Ito na tuloy na siya. Wait lang, dito! Ang gano'n picture na yun. Kailangan nga yung pag-next si Nadora. Kailangan nuno. Cool dito na. Oh, hanap pa, Jackie. Dali, shout out. Hi, guys. Kumusta? Ay, 9:30 pa lang pero inaantok na ako. Talamano. Kaloka. Good night na ako, guys. Bahala na sila mag-good night sa inyo mamaya. Tinaantok na talaga ako. See you bukas.